Oh my God. Oh. Oh my God. Hello karay, this is our day 4. Day 4! My God, naka-day 4 kami. This is our first time na mag-bikepacking na ganito katagal. Sobrang tagal. Pang-apat na araw. Baka nga may day 5 pa kami. Sana wag naman. Diyos ko, hanggang day 4 lang tayo karay. Today, pupunta na kami ng Albay. Ayan, nagre-ready na kaming lahat. Sobrang ganda ng view. Kapon kasi ka-ride, nung pagdating ko, nag-swimming na kami agad. Hindi na ako nag-picture-picture, hindi na ako nag-video-video dito. Kasi nga, excited na ako. Excited akong mag-swimming. Ganun. Yan. At ngayon, ipapakita ko sa inyo yung tinutuluyan namin. Ito yung room. And then, may sala. Maliit lang siya, pero sobrang ganda. Kumpleto na siya. And then, meron din siyang kitchen, syempre, and of course, CR. At sila naman yung mga taong nagpasaya ng gabi namin last night. Kaya, thank you so much, guys. Sobrang saya talaga namin last night. Ayan, nag-ready na kami. Ay, actually, ready na. Ready na kami umalis pa Cagsawa Albay. Ipapakita ko naman sa inyo yung mga inahon namin kahapon. After heaven ride namin yesterday, eto na mga ka-ride. Ito na ang simula ng aming hell ride. Ay, alamin natin kung bakit ito naging hell ride. Ayan ka-ride. After 45 kilometers from Hibiscus, nasa Mabuan na kami. Ayan, time check, it's 10:11. Guys, from here, kita na yung mayon natin. From here. Nasa barangay Balangibang. Yes. Sa Balangibang. Albay! Oh my God! Nasa pulang di Albay na kami ka-ride. That's Albay na. Nasa Albay na kami. Ayun ka-ride, nagpapahinga kami. Nasa Albay na kami. Mga 30 kilometers na lang. Nasa Cagsawa na kami. Yan. Sobrang straight yung daan dito. Yung makikita mo talaga yung usok na kalsada. Nakakasawa. Mas okay pa yung may ahon tas may lusong kasi hindi mo nakikita yung gaano kahaba yung kalsada, di ba? Dito kasi kitang-kita mo yung haba. Nakakaumay. At marami nang mga nadaang ano dito. Ang dami nang nadaang mga sasakyan. Mausok na rin. Chicken curry po, tas no rice. Ayan, let's eat. Fish muna tayo.
to Ginubatan, Albay. Oh my God. Sa Ginubatan, Albay na kami ka-ride. Ay, hindi ko na alam kung anong lugar na to ka-ride. Basta ito nakikita ko. Grabe, si Mayon. Di man lang nagpakita. Pumadya kami ng almost 500 kilometers from Cavite, pero hindi man lang nagpakita. Oh. Pakita ka na. Ayan. Halos buong araw kaming pumapadya kasi nakarating kami dito ng mga 5 na. And then sobrang nakakapagod. Imagine nyo, 95 kilometers ang pinadyak namin today, kaya laspag na. And after this, magte-trail kami sa may green or black lava. Titingnan pa namin kung ano mas madali, kasi parang ayoko na rin mag-trail sa medyo mahirap, kasi pagod na kami. Ayan, eto si Miss Ann. Hello Miss Ann, okay ka lang? Yes, ganda. Ganda, walang clearing. May energy pa ba? Ayun, ayun si Mayon, nahiya, nagtago. Diba? Sayang. And tadang! To complete our Bicol ride experience, now let's try the silly ice cream. Ayan. Nandito tayo malapit sa may Mayon. Nagtitrail. Sobrang hirap para mag-trail pag ganito mabuhangin. Mas okay pa sa akin ang mga bato kaysa buhangin, parang hindi ka nausad. Grabe. Wah. Ano? Ayan, nagtutulak kami sa trail. Hindi ko mapadyak yung bike mo, mabuhangin kasi. Ang hirap na ipadyak. Init. Saan po yung daan? Ayun, nahiya si Mayon. Nagtago. Oh my God. May tatawiring ilog. Oh my God. Oh. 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 Shit. Oh my God.
Wow. Oh, oh my God. Oh. Kalsada na ba ito lahat? Meron pa nga na second dulo. Papunta kami ng Green Lava. Ang hirap po na Diyos. Konti na lang, oh. Sursugo na, oh. Ay, late eh. Sino po magpapahita siya? Ha? Ng 5 p.m. Kausap ko si Mayon. Magpapahita na si Mayon. 5 p.m. kausap ko siya. Mas masaya pang ATV, no? Aha. Sabi ko sa'yo, mag-ATV tayo eh. Subukan natin. Ganda sa kanan. Clear na yan. Malayo pa. Na. Kaya pa malapit na. Ha? Kaya pa. Grabe. Truck, may truck, may truck. Almost 500 kilometers na ang pinadyak namin. Wow, kita na natin si Mayon. Dito? Sa mga oras na ito ay hindi pa nagpakita sa amin si Mayon kaya minabuti naming maghintay muna ng mga ilang minuto. Hanggang sa mag-aalas 6 na pala kaya nakapag-decide kami na bumalik na lang. Woo! Diyos ko. Shucks. Oh my God. Oh.
So, ayan, ginabi na kami kasi hindi pala talaga siya kaya. Hindi kayang mag-long ride ng buong araw and then pagkatapos ay magte-trail. Hindi siya kaya. So, I suggest, kung gusto nyo talaga mag-trail, pwede nyo siyang gawin sa susunod na araw para hindi kayo malalaspag. Kasi kami, tinan nyo, laspag na laspag kami sa mga pinanggagawa namin sa buhay. After naming mag-dinner, pumunta kami sa bahay ng may-ari ng L300 na sasakyan namin pa uwi. At dito rin namin nalaman na sila ay mga subscribers din pala ni Xzar. Diba? Sobrang lakas ni Xzar. Dito na rin kami naligo at nagpahinga ng konti. And pagkatapos nito ay umuwi na kami. Hello ka-ride, nandito kami sa bahay ni Xzar. Nagbe-breakfast. Nagbe-breakfast kami yan. with free breakfast kami today. May pa-corn beef, egg, and bread. Ang bait yung mami ni Xzar. Pero si Xzar, mabait din. Hindi, ang bait talaga ni Xzar. Sobrang bait. Pati yung mami niya. Kamusta? Ba't wala kang pag-grouping ngayon? Mamaya, relax na. Mami ni Xzar, sobrang bait niya. May free breakfast po sila sa amin. Thank you so much. Yan. Salamat sa inyo. Ay. Hindi talaga niyo kayo sa amin. Wow. Hindi po, si Xzar po talagang kasi kaso ng lahat sa amin. Thank you po ulit. Bye-bye. Sarap na breakfast. Thank you po. Thank you po. Yan po yung daddy ni Xzar.